Ang paborito nating si Pilandok ay nandito na muli. Ang ganid na si Dato Usman ay nagtatangka sa buhay ng mga pawikan. Papaano kaya masasagip ng ating bida ang mga pawikan na ngayoy nanganganib na maubos? Si Pilandok sa pulo ng pawikan. Muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario, iginuhit ni Cora Dandan Albano. Sawa na si Dato Usman sa lahat ng pagkain. Gusto niya ng naiibang pagkain para sa pagdiriwang ng bagong buwan. Ang itlog ng pawikan, nasambit niya. At kumislap ang dalawang matakaw na mata. Gusto kong kumain ng itlog ng pawikan. Narinig ni Pilandok ang bagong pithaya ng sakim at makapangyarihang si Dato Usman. Kailangan kong iligtas ang mga itlog. Tinawag niya ang kaibigang lumba-lumba at dali-daling sumakay patungo sa malayong pulo ng pawikan. Dalawang pangkat ng piling mandirigma ang sumakay ng dalawang paraw upang tupdin ang utos ni Dato Usman. May dala silang tig-10 malaking basket na paglalagyan ng mga itlog ng pawikan. Nangako silang mag-uwi ng 2,000 itlog. Pagdating sa pulo ng pawikan, nag-ipon si Pilandok ng mga batong hugis itlog at inilagay sa kubling pook. Pagkatapos, hinakot niya ang lahat ng itlog na matagpuan niya at itinago sa magubat na bahagi ng isla. Kahit pagod na pagod, ayaw niyang magpahinga sapagkat alam niyang darating anumang oras ang mga mandirigma ni Dato Usman. At lumitaw nga kinaumagahan ang mga paraw. Ngunit bigla ring dumagsak sa paligid ng pangpang ang malalakit daang-daang lumba-lumba. Hinarang nila ang mga paraw ni Dato Usman. Ayaw nilang padaungin ang mga mandirigma. Ngunit salbahe ang mga kawal ni Dato Usman. Sinibat nila at pinana ang mga lumba-lumba. Maraming nasugatan ng malubha at napilitang umatras ang mga bayani. Lungkot na lungkot si Pilandok sa naging madugong pagtatanggol sa pulo ng kanyang mga kaibigang lumba-lumba. Nakadaong ang mga kawal ni Dato Usman. Napagod din sila at nagpapahinga nang lumitaw ang nakabalat kayong si Pilandok. Makinig kayo, mga dayuhan! Sigaw ni Pilandok. Magiging bato ang itlog kapag walang pahintulot. Uulitin ko, magiging bato ang itlog kapag walang pahintulot. Magiging bato ang itlog! Nagtawanan ang mga kawal ni Dato Usman. Sino bang matandang iyon? Pakabaliw dahil sa labis na itlog. At nagsimula silang galugarin ang dalampasigan. Tuwang-tuwa sila nang makatuklas ng unang pugad ng pawikan sa buhanginan. Maingat nilang inilagay ang mga itlog sa basket. Nang lumaon, naghiwa-hiwalay sila sa paghahanap dahil wala silang makitang ibang pugad. Salamat sa mga naitago ni Pilandok. Nag-iwan lamang sila ng mga bantay sa mga basket at lumakad ng malayo ang mga tagahanap. Ano pat, pagod na pagod ang mga kawal at inabot sila ng dilim bago na puno ang mga basket. Naisip nilang magdiwang at uminom ng alak bago matulog para sa pag-uwi kinabukasan. Nasa gitna sila ng pagdiriwang nang muling lumitaw si Pilandok. Makinig kayo, mga dayuhan! Sigaw ni Pilandok. Matutong magbilang! May bantay sa lakay! Nang buksan nga ang mga basket,
kulang ang laman. May nawawalang mga itlog. Biglang may sumuntok sa isa sa mga bantay at isa pa sa bantay ang tinaga. Nagkagulo. Hinakot ni Pilandok ang mga basket at pinalitan ng bato ang mga itlog. Matagal ang bakbakan at nahinto lamang nang marami sa mga kawal ang nasugatan. Kinaumagahan, matamlay na ikinarga ng mga kawal ang mga basket sa kanilang paraw. Hindi nila napansin ang pagbigat ng basket. Inakala nilang nanghina lamang sila dahil sa pagod at sa naganap na paglalaban. Sa harap ni Dato' Usman, buong dangal na iniharap ang mga basket. Ngunit tulad ng dapat asahan, puro bato ang nalantad na laman ng basket. Bakit naging bato ang mga itlog ng pawikan? Kahit bantaan ng kamatayan, ayaw nang bumalik sa pulo ng mga mandirigma. Walang maihahandang itlog ng pawikan si Dato' Usman kahit sa iba pang bagong buwan. Samantala, ibinalik ni Pilandok ang mga itlog sa mga pugad na buhangin. Binantayan niya ang pulo ng pawikan. Nasa isip niya, baka bumalik ang mga kawal. Kailangang bantayan niya hanggang mapisa ang mga itlog. At ligtas na gumapang ang mga munting pawikan, daan-daan mula sa bawat pugad at tila tinatawag ng kanilang ina patungo sa dagat. Diyan nagtatapos ang kwento nating si Pilandok sa Pulo ng Pawikan. Sinasabing sa buong mundo ay may 220 uri ng mga pagong, ngunit 7 lamang ang nabubuhay sa tubig alat. Mapalad ang Pilipinas sapagkat 5 uri ng sea turtle o mga pawikan ang nabubuhay sa ating bansa. Ang pawikan ay maaaring kulay luntian, dilaw, luntiang abo o itim. Ito ay umaabot sa bigat na mula 180 kilo hanggang 210 kilo. Kakaiba ang pawikan sa ibang uri ng pagong sapagkat hindi nito na ipapasok ang ulo at paa sa loob ng shell. Sa lupa, ito'y mabagal kumilos, ngunit kapag nasa tubig, kaya nitong lumangoy na may bilis na hanggang 32 kilometro kada oras. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!